So magandang hapon mga kaagri vibes dito tayo sa ano sa Tanawan Batangas kasama ko yung isa sa mga batikang magugulay dito. Ah uh, ito po ay uh, sa totoo lang ano ito po yung aking uh, laging kinokonsulta. So ibig sabihin siguro yung alam ko sa pagugulay eh more than half eh sa kanya ko po kinuha. Ito po ang aking idol sa pagdating sa sa high value crops no. Siya po ay... Uh, kuya, pakilala ka nga kuya. Uh, magandang hapon po. Ako po si Lemuel Ofrin, uh, kaibigan ni Boss Eric. Kami po actually magkaklase nung high school. At uh, sino ba mag-aakala na ang aming landas sa tatahakin ay pareho pala? Although siya ay mas manaking una po sa akin. Ano? At uh, yun nga, nung ako'y magsimula, siya ang aking tinatanong lagi. Siya ang aking uh, pinaka-consultant, ika nga. Ano? At... Uh, Gano'n kalaki na anong ang inaano mo? uh, Kuya Limuel, ang iyong lupang uh, na ano? Ngayon, bro, ano, ang papaya ko more than 2 hectares. Tapos yun yung... na lang ng 2 hectares. Kaya niya kasing lumaman ng ano eh, less than 3,000. Pero ang ipinasok ko lang ay mga 2.5, mga 2.5. 2.5 na papaya. Ang distance nun ay 2.5 by 2.5. 2.5. So lahat ito, Ah, uh, I uh na doon sa 2.5 by 2. Oh, meron lang ibang lumiliit kasi yung mga tao hindi masyadong nasundan yung ano yung distance. Pero almost ganoon. Anong anong variety nito? A red Lady. Red Lady. So ang kinuha mo is buto o nagpupunla ka na lang? Ah, ano to? Binili ko yung seedlings sa kapos kaibigan ko. Tapos pinapunla mo na lang. Oo. Oh. Paano no? Paano magsimula ng ano? Anong mga preparation ginawa mo sa papaya? Eh kapareho din lang nung dati kasi makikita mo nakainterrupt siya diyan. Mm -hmm. Pero naunay papaya mo sa sili mo. Unang sili. Unang sili. Ah, okay. Uh, okay. Unang sili tapos kaya yung papaya ko medyo tumangkad na hindi pa namumunga. Mm -hmm. Pero kung mauna yung papaya mo, mababa pa lang niya may bunga na. Okay. Eh, oh. uh, so naka-land prep ka para sa sili. Ah, uh, tapos uh, may ginawa lang akong may binigay lang akong ibang nutrients sa kanya. Mm -hmm. Para nagka-meron siya ng basal, yung paupo. Oo, ang papaya. Uh -huh. okay. Na naka, kumbaga naka-direct lang doon sa kanyang planting, planting uh -huh. uh, site? Doon sa holes sa butas. Oo, oo, oo. So, bali, ano mga tanim mo? Ano mga pinapal-rotate mong mga tanim? Grafted ang papaya. Yon. Tapos tong sili, tsaka papaya, nag-stop muna ako ng kamatis eh. Kasi oh, dahil nung una una kita na nakita kamatis. na ano, kamatis ang ano mo doon eh. Kamatis tapos oh. ang palaya. Oh. Ano kasi uh, mahina na yung variety ng kamatis. Okay. Wala pang lumalabas na bago. Yung mga lumalabas na bago, tinray ko rin. Hindi po pwede pagka tag-ulan. Mm. Pwede lang siya ganitong panahon yung going oh. To summer na. So nag-focus ka sa ampalaya. ampalaya. At sile. Oh, grafted, grafted, grafted ampalaya. Grafted ampalaya. Oo. Tapos uh, pero ngayon ang tanim mo talaga ngayon ay ito dito. Oh, okay. ito 'yung pinaka Papaya. Itong sile, ano na 'to eh? Last ano pa rin 'to? Last November or October nung itanim ko 'to. Oh. Okay, ah. Oh. So ilang buwan mo na inaanihan 'to? Kami ano na 'to? ha? baka magtutong once na. Pero medyo hindi maraming na-harvest kasi sumalubong sa hangin. Mm. Um, ang amihan. Mm, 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 mm. Pero mukha namang tatagal. Pero matibay pa rin. Dami pang bunga. Ilan ang, no? ang uh, tinanin mong um, mm. ano? Ito, hasil, eh? red hot, 15,000 eh. Tapos yung super heat, 20,000. So sa mga ganong ano, sa mga ganong kadami, mga ilang hektarya ang ano, dal, yun yung pinuno mo yung dalawang hektarya mo. Ah, uh, ano, yung, uh, medyo ano pa yun, medyo maluwang pa yung distance ko noon kasi dati ang one hectare ko parang kaya, niyan 20. 20, Oo, kaya niya 20. 20,000. Oh, kaya niya 20,000 so, 20, na pananim sa kasagsagan ng ano mo, mga ilang tonelada ma ba ma harvest mo. Marami, marami siguro kasi ito. Hindi ito nag blast ang bunga, sa isang harvest namin, parang umabot ng 300 kilos eh. 300 kilos sa isang harvest. Eh, every other day yun ah, di ba? Or every... The, eh, four, four days. Every four days. four days. Every four days. Four to five yan. Every four days, tapos uh, dalawang buwan na. Eh di, nampas na yan, ang dalawang kalahating tunay sa oh, na, na ako sa sagaran. Oo, mga hmm. gano'n ah. Gano'n ang, kasi, tinali ko yung record ko nung last uh, more than 2,000 hmm. ano na, kilos na. So, ilan taong ka na nag ano, uh, kabuuan sa pagtatanim ng high value crops? Tagal na. 2008 pa ako nag-start na magtanim. 2008? Oo. Uh, so, so, ilan taon na yun? Uh, yeah, ano na yan, 16. 16 years na. Grabe. Uh, 16 years na akong nagpapainit. <laughs> <Kapainit>. <laughs> Pero, nung, ano, saan ka nagsimula? Anong sinimulan mo? Kamatis. Magtanim? Kamatis, Kamatis talaga. Kamatis talaga ako kasi trader kami ng kamates yung from Cagayan de Oro. Ano ah, simula kayo sa trading? Ah, trading. Tapos nung uh, naanuhan mo, natutunan mo yung pag-trading, sa yung ah, tanim na para oh, sa yung biyahe. Tanim byyahe. na ako kasi yung expenses lang namin sa barko, malaki na bago mo may benta yung kamates. O di, ah, pag, Bago din. maangkat ka sa, ah, sa Mindanao. Mindanao. So may storage pika pa. Oo oh, nga. Sabi ko sa father ko, Tay, yung nagagastos natin sa storage at saka sa expenses sa barko, pera na yon kasi halos 200 eh, per crates. Mga ilang tuniladang naangkat nyo noon mga panahon na yun? Medyo malaki, sir. <laughs> By the tons? Uh, mga, mga, mga 10 tons? Boxes yun eh, boxes. Ah, boxes. Uh, uh, nakakapagparating kami minsan ng per week ng uh, 2,000 boxes. So, yun yung mga ano, yun yung 2008, ah, uh, before 2008 At yun. Uh, uh, uh. So, Tapos, diretso pa rin siya nung 2008 hanggang 2016, uh, 13, 13. 13 Yun yung time na may peso kayo sa Divisoria. Ah, oh, uh, okay. So, kaya alam mo talaga ang uh, presyuhan, alam mo ang uh, dulo-dulo. Medyo, medyo, medyo may... May survey kami sa north, sa south meron din. Okay Kaya din. Kaya ano? yung paglalaro ng presyo, napapag-aralan mo sa pagtatanim. Okay. Tapos pagkatapos ng kamatis, nag-expand ka na sa ampala. Ni-rotate mo na. Oo. Nag, yung tatlong yun. Oo. Uh, kasi hindi pwedeng isa lang. Pag bumagsak, nabagsak lahat. Wala kang, Wala ng, kang panabla. Wala kang alternative na ano. Oo. Oo. So, pero ang ginawa ko noon, kamatis, laging intercrop ng ampalaya. Tapos, sinamahan ko na siya dati ng kahit mais, nagtanim ako niyan eh. Talaga? Pechay, nagtanim din ako niyan. Oh. <laughs> De, kasi ang maganda sa ano, so intercropping, ay yung same area ng taniman, ah, namumultiply ah, mo, mo by 3 or 4 ang output? no? Tapos yung manpower yun din. Yung manpower yun din. Uh, Oo, wala tapos, silang uh, oras na sila i eh, katambay lamang talagang dire diretso. Oh, uh, tsaka no, uh, isa lang yung area yung ginagalawan nila. Dilinisin din naman nila lahat yan eh. So, dalawa naman yung inaasahan mo ano Oo. Oo. So, so na-extend mo yung productivity Ah, uh, 'yung gastos, no, na-extend mo ang uh, ano no? Ah, no? uh, bago maximize mo pa 'yung lupa. Mm. -hmm. Tapos sometimes yung pag-abono, halos uh, naapektuhan na rin. Pareho ka na, rin. na no? Kasi lalo yung spray. Oo oh, oh, nga, oh, oh. Kasi pag oh. nag-spray ka rito, hindi pwedeng hindi mo isprayin siya kasi baka doon lumipad yung... Salat. So kung yung protocol mo, halos pareho na rin. Pareho lang. So matipid din. <coughs> lahat. Kung maga nag-50% less ka <laughs> sa expenses sa uh, lahat. Sa labor, pati sa gamot. Okay. So, ang papaya, kailan mo sinim sinimulan ng papaya? Kailan ka nagsimulan? Yes, no November 3, November 11 nung tanim namin to. Oh, pero yung papaya na dati, hindi pa? Yung papaya na ako dati, uh, medyo huminto lang ako kasi dahil magnanakaw. <laughs> <laughs> yung, yung tawag na magsasako? Uh, yun ang uh, kasosyo mo pag nag-harvest. -ha uh, uh, uh. uh, pero pag nagtatanim, hindi mo kasosyo. Tatanim, tapakahirap na. tayo. Tinatawa ng kawa. Oo, uh, oh, padaan-daan, pasipol-sipol. Pero uh, pag uh, may bunga na, kasama mo. <laughs> kasama mo na siya. Hindi lang siya nagpapaalap. Uh, uh, hindi ba sakit, ano? Uh, uh, ito, ito. Dati, may papaya na to dati. Oo. Uh, maganda ang production ko dito. Maganda. So yung mga ganong kadami, mga 2,500 na red lady, hmm. mga gano'ng haba ang buhay ng halaman? Pag magandang alaga mo, baka sumobra pa yun sa two years eh. Mm -hmm. Kaya lang, sobrang taas na. Ah, tumatangkad? Tumatangkad siya, tumatangkad. Kaya, uh, tapos siyempre, ano na siya, uh, vulnerable o prone na rin siya sa bagyo. Okay, dahil nga mataas, mataas na siya. Mataas, mataas. May nakita ako dun sa ibang ano na nalagyan nila ng parang kawakawayan na gano'n. Yung kanilang... Ah, para magkontrahan. Oo, magkontrahan sila. Hmm. So isang solusyon yon sa isang possibility yon Sa lugar rin. na malalakas ang hangin. Pwede rin. Kaya lang siguro baka pag sobrang tibay ng tali mo, chain reaction yon Isang tumba, tumba tumbala to tumba, oh, parang chest 'yun. So ano 'yun? Parang uh, laking malaking uh, uh, residence sa isang banda. Oh, uh, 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 siyo. Ewan ko ha, wala pa ako nakitang gumawa nung dito sa amin. Uh Oo. -oh. Kasi chain reaction 'yun eh, pag naputol yung isa, hahangin uli. Mhm. Mm Di mabigat na yung load nito. Tutumba rin yun. So yung ganong kadaming ano, ah, uh, papaya. Magitan mm -hmm. tinulada ang inaasahan mo doon na harvest mo. Parang ang estimate namin diyan, uh, ang isang puno, ang 50 50 kilos kaya kaya niya. 50 kilos sa isang taon Oo. siguro hanggang mag ano kaya yung unang bungahan niya. Ilang beses ba 'yan sa ilang beses sa isang taon mo sa pipitasan? Diretso 'yan eh, diretso na, ah, diretso, one, diretso no? lang. Diretso Kasi pagkaka bunga mo, tatanggalin mo yung sa ilalim, tataas 'yan, bubuko na naman sa ibabaw. Oo. Oh, Tanggalin mo uli yung sa ilalim, bukas 'yan, buko oh, na naman 'yan. Oo. Basta well maintained. Okay. So, sa isang para lang may idea yung ating mga ano kasamahan ano. Mm -hmm. Sa isang ektarya, uh, more or less mga magkano magiging puhunan sa papaya? Sa isang ektarya, kasi ito ay 25. Mm. -hmm. Sabihin mo kalahati noon. Sabihin mo naging 1212. Oo. Ang isang puno kasi depende sa bibilhan mo, meron 25, may 27, may 29. Mm -hmm. So, i-multiply mo na siya doon. Tapos, yung land prep mo dyan, mm -hmm. uh, kung patatraktora mo ba pa yan, ang isang three five to 4,000, isang paraan. Oh. O dalawang paraan yan, di... Seven. Ah, uh, seven. Plus mo yung seedlings, plus yung labor. Kaya lang, less maintenance siya. O, oh, di ka tulad ng... Hindi ka tulad kulay? ng kamatis. Mm -hmm. Hindi ka tulad. Mm -hmm. Tapos, syempre, kakaunti ang puno pag in-spray mo, kukunti rin mauubos mong gamot, pati abono. Mas madali siyang i-handle kaysa sa gulay. Yung, yung mga abono niya, mga other amendments niya, so, plus yung labor and, and, ano tawag dito, yung seedlings mismo. Uh, sa isang taon, <coughs> uh, sabihin natin, estimate natin, siguro mga close to 200,000. Siguro, malaki no, no, no. na siguro 'yung malaki niyan. Kasama na 'yung insecticide, 'yung uh, labor, 'yung uh, ano, and then tapos uh, sabi mo nga kung siya ay uh, mag 50 kilo isang uh, puno, puno sa gismil na puno edi 10 times ba, marami 50. marami ang gismil, marami. Uh, halos 1 to lang, 'di ba? Ah, sorry, isang sorry. 1 uh, to uh, times uh, 50. So that's uh, uh 60,000. Uh oh, 6 tons. Sixty. Ah, six. Uh, one five. Sa, ano sabi natin? Fifty. Oo. Oh. Di ba fifty sa one five? Seventy-five na yun eh. Oo, oh, tama, tama, tama. Seventy-five, 75, seventy-five oh. 75 na yun? Seventy-five uh, uh, Oo. Oh. Kung okay. magbenta lang. Kaya nga. 1.5 ka na. <laughs> kung magbenta yan. So, ang puhunan mo, more or less, uh, sabihin mo na ang sakad, P220,000. Oh, sabihin mo, 250 250000 muna. O, oh, tapos ah. ay, uh, yun namang 75, tanggalin mo yun ng mga reject, tanggalin ah. mo ah. na Usually, anong reason? Anong Matama na siguro ang 15%? Baka wala pag maganda ang meeting mo. Oh, sabihin mo mga Gs. Sabihin mo 10. Gs. percent ang reject mo doon. Oh, sabihin mo na lang 65000 kilos. Times oh. 50. Sabihin mo, 1.2, oh, 1.3. Oh. Pwede mga isang million din. Pag, oh, oh kaya, kaya. Kaya siguro mm. niya. Kaya niya, ha? Baka naman. <laughs> <laughs> Tapos, Tapos ay, mga sabi, sabi mo nga, mga, ang minimum niya ay dalawang taon. Okay, kaya uh, nga. huwag lang mababagyo. wag huwag oh, lang mapapasok. Minimum, mga, so kaya pang extend naman hanggang tatlo. Kaya pa yan. Oo. Oh, oh. Kasi sa Taiwan, may nakita ko, kaya nila six years. O, oh, di ba? Six, kaya so, nila. Ito, anong, anong pinaka-challenge mo dito? sa taniman mo dito. Ah uh, bukod sa magnanakaw ay yung bagyo. <laughs> bukod sa magnanakaw bagyo, bagyo. Pero bukod doon kasi bagyo wala, tayo magagawa doon eh. Uh, nito. Totoo pa tubig mo? Challenge. Meron doon? meron Di naman, naman dito ano eh meron dito solar. Ah naka-submersible solar. Uh, solar siya kaya lang iigibin pa rin namin. So kaya ah, Wala tractor. wala pang linya. Wala pa pero meron linya diyan bubuksan ko siguro improve ko na lang. Okay para maaluan sa amin. Okay. Hindi naman siya kailangan ng sobrang tubig. So, mga ilang tao ang kailangan mo sa isang hektarya ng papayahan? Baka kaya yung tatlo. Tatlo lang. Kaya. Siya lang ang gagawin niya. Papaya lang. Papaya lang. Papaya lang. Mababakanti pa yung weekly. Ganon. Ah, mababakanti pa yung pa pa Pagkatanim ba niya, ano ang gagawin? Halimbawa, nalang na na prep mo na. Mm. mo na ng mga dapat ilagay sa lupa, no, yung site niya. Pagkatapos nun, ano ang ano ang mabigat na gawain daw? Weeding. Weeding. Weeding ang dapat maintain mo yung weeds. Yung, yun yung wala kang plastic mulch. Oo, okay, no, wala, kang mulch nun. Uh -oh. Tapos bukod doon, wala na. Yung monitoring. Mahalaga yun kasi yung mga sakit niya. Pag hindi mo siya, halimbawa sa one week, ah, hindi mo siya napupuntahan ng dalawang beses, hanggang tatlo. Baka magulat ka na merong sakit. Ano'ng lang. ano niya? Anong anong nutrition nilalagay mo sa kanya? Anong Ako bro, ano 'yan? Ah, kung mag-alaga ako ng halaman parang bata. Aha. Uh Ina -huh. ko 'yan ng ito ha, secret na to uh -huh. pero gusto kong matuto yung iba. Uh -huh. uh, may zinc, uh, uh -huh. may calcium, may boron, kung kailangan ng magnesium, lalagyan mo pa rin. Polyar 'yon sa polya. Uh -huh. Mga micro elements, micronutrients pala. Tapos abono abono na pagbata uh, less uh, less muna yung nitrogen para siguro pag nakaw one muna so low no, no nitrogen ka, siya sa simula o kasi hindi pa kapit-nakapit kapit yung ugat niya sa mm -hmm. sa lupa oo uh -huh. pag kumapit na siya pwede mo na siyang dagdagan tapos yung NPK dandahan uh, mo lang yung NPK ang una lagi ang marami N pag lumalago na yung P pag-harvest kay dagdag mo na. Okay, para nare-rejuvenate siya. Ah, uh, yung kay kasi, uh, yung kay kasi pampatamis, pampalaki ng Pampatulong mga. ng ano no. Yung P, yung phosphorus so, sa ugat siya. Mhm. Mm gano'ng -hmm. katal gano, kata, gano katalas ka nag nag-apply. Ako kasi ano, ah uh, ang spray ko pag bata pa siguro, minsan every two weeks. Mhm. -mm. Depende rin sa pangangailangan niya. Pag inikutan mo siya na kailangan na, bumba ka na. So, meron kang, kumuka, meron kang minimum regular na nilalagay. Tapos, uh, based sa status ng halaman, nag-a-adjust ka? Ah, ka. Yan, yun. Okay. <laughs> so, doon mo ngayon, nakukontrol ngayon yung pinaka, let's say, kung makaproblema man yung halaman, uh, na nakikita, ganyan. Kumbaga, parang gawin mong bata, uh, palakasin mo yung resistensya. Oo. Uh, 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 Kasi ang tao, pag malakas ang resistensya hindi nagkakasakit So anong anong niya anong pinaka usual na problema siya papaya Yan lang mga para sa mga kamatis yung may anthracnose may yung mga blight ganun oo, din yan oo. eh ganun din siya Ganon din Kaya mas matibay naman siya kasi mas malaki ang puno niya eh Oo so mas matatag yan Oo no? Now pag nun, pag bumulaklak siya from flowering to harvest ilang buwan yun? Hindi ko pa siya masyadong nakuha doon pero sa 2 months magpo-flower na siya eh. Mm -hmm. Ito kasi nag nag-flower na to nang 2 months. Kaya lang ngayon medyo stress kaya nabagal. Oh, oh. Pero yan uh, in 7 months time meron ka na makukuha diyan. Oo. Oh. 6 to 7 may ma ka na kung well maintained. Oo. Oh. Tapos less stress yan. Oh. Eh pagka nagpabulaklak ka ilang anong na uh, ilang ilang buwan? Dalawa? Dalawa kaya na niya. Dalawa na. No? Ah, basta Dalawa. alaga mo ng abono at saka polyar. Oo. Na, uh, kaya ano yan. Isang bunga niyan, anong average weight? Ba, meron yung uh, misan two, may may 3. Kaya, ka, ano, ha? <laughs> kaya pag lumaki nga, minsan nagpo 4 pa yan eh. Pero two, three, okay na yun. So kaya kailangan talaga matibay yung base. Oo. Oh, pag hindi, tutumbay yan. sa ano. Kaya dapat talaga matibay muna yung ilalim uh, niya. No? Kaya ito, kita mo itong mga tao. Hindi Oo. ko ito itatapon kasi pag lalon, baka siya kung pang ano rin, ano, pang suporta. Pag uh, pang tukod, ikaw ano? Pag, pag tukod makikita na mo na hindi na kaya, lagyan mo na. Mm -hmm. Sayang, pag uh, nabunot, hindi kukutsay mo na eh. Bebenta mo na ng maliliit. Uh May season ba ang, ano? May season ba ang presyo niya? Oo, oh, meron naman. Pag, pag uh, siyempre, laging tagulan eh. Kasi ang Bicol, pag tag-ulan, sira. Ang Norte, sira. Tayo, hindi masyado. Uh -oh. Kasi ibang lupa natin eh. Ah, so pag sinaming tag-ulan, ito yung mga July, June, August. June, July, August. Basta simula ng June. Uh Oo. -oh. So pabulaklak na, na ng mga bandang Mayo. Oo, oh, yan. O mga Mayo, pabulaklak na, na. Pag mayroong Abril. Pag mayroong Abril. Oo. Oh. Pag medyo natatapos na yung tag-init, ka na. Tapos ang tanim niyan dapat yung hindi tinitigilan ng tubig. Kasi mahina siya sa tubig. Ah, so water clogging din. Kaya tumanim kami ng October. Ah, ng November. Kasi wala ng ulan. Oo. Patak-patak na lang. Kung tumanim ka ng June at ang lupa mo ay patag lang, maraming mamamatay. Ah, yun pala yung mga tek dyan. Tingnan mo siya. Puro siya downhill ah, ng konti. Pwede dahil ng konti. Wala tayong water clogging. Wala, wala. Okay din, ano? Di ba? Pero yung mga ganyan, kasi tin mo, uh, usually, yung mga, ano, parang nakatungo yung dahon. Okay lang ba yung ganyan? Sa ah, okay oras? Eh. Stress lang yan sa ganitong panahon. Yung uh, oras. Oh, ganitong oras. Oo, ganitong oras. Tapos mamaya pag ng araw. Bukas ng umaga, tingnan mo itong na, nasa lilim. Oo. Oh. Uh Oo. -oh. Ibang dahon niya. Oo. Oh, Talagang kumano lang siya. Nag-respond lang sa init, ano. Di ba? Kaya basta malaka pala kasi mo talaga resistensya niya. Para kahit kumbaga sa atin pag nagbasketball pagod na pagod ka pero pag marami kang iniinom na vitamins, 'di mm ba? -hmm. Yeah, mm -hmm. Natatalo mo yung kalaban mo sa, <laughs> sa resistensya sa stamina eh. Ganun din ang halaman. So 'yung pala 'yung ginawa mo, balikan ko lang ano. So nagtanim ko muna ng sili. Tapos ah uh, na mo tinanim tong iyong papaya. Ah So, yun pala yung ginawa mo. Yung iba kasi, papaya muna. Oo. Oh. Ah, Sa katatag ni Mansili. Mm Habang -hmm. iniintay ito. Ikaw, inuna muna to Inuna ko muna yan. Kasi Tapos, yan yung tagulan mahal eh. Uh Oo. -oh. Okay. Okay. ah uh, ito naman, yung sili mo naman na ito, ito ay, ang uh, tawag doon, uh, punla din. Oo, oh, ay, o na, ito, na to sidling na. Seedling Hindi na ako nagpupunla. Lang. Bumibili na lang ako ng, ano, Planting na, seeding na. Oh, planting diretso. materials talaga, diretso na. Para yung timing, alam mo. Kung kailan mo gusto tumanim, Oo, okay. alam mo kung kailan. Oo. Kasi kung buto, maghintay ka pa, patsamba pa. Tsaka mahirap mag ng nursery. Ay, siya pa yun, ano. Siya pa yun. Pag yung nursery mo mahina, dinaanan ka ng bagyo, sira. Oo. Hindi e pag nasira yung yung material mo, adjust ka na uli ng schedule mo. So sa isang itari naman ng silihan, mga estimate mo magkano naman ang pupuhunan din doon? Kanto ba katagal ang buhay nito? Kaya din ito isang taon. Isang taon? Oo, kaya din. Pag, uh, pag, hindi ka tatama na ang truck nose. Kaya. Ang ano to, ang puno nito ay 2 peso and 15 cents o 2 peso and 10 cents ang isa. So, yun na lang sa 2.50. Oo, tapos ang isa hectare, sabihin mo, kaya ang 20,000. Hindi 50,000 yan, di ba? na seedling pa lang. Seedling pa lang. Tapos, sa uh, ano siya? Heavy din sa foliar spray. Hindi masyado sa foliar. Sa fungicide Pundicide. siya kailangan. Oo. Dahil doon sa anthracnose, kailangan hindi siya mapasok noon. Hindi siya mapatira ng... Uh, so, mostly preventive ang fungicide. Preventive dapat. Oo. Unahan mo lagi. Oo. Kasi pag napasok ko na, wala nang gamot yun. Oo. Wala na. So, yun lagi ang pinakakalaban ng... <coughs> ng sili. Ang sili. Antracnose. Sa ganun kadaming tanim, mga ilan namang ilan nang inaasahan naman natin na output ng uh, silihan. Pag maganda ang sili mo kasi bro, ang isang puno nito kaya naman nitong pumitas ang kalahating kilo hanggang isang kilo eh. Kaya niya kung maganda ha. Sabihin mo ng kalahati na lang kung meron kang 20,000, di 10,000 10 kilos. Mm, -mm. Kung maganda ha. Oo, oo. Pag hindi, siguro 5,000. Yun ang yung maximum. Uh, Tapos sabi mo na meron kang ano na so, mga 80, ah, 20%. Pero, pero, ngayon hindi ko siya napabunga ng ganun. Hindi ko siya nakaya. Okay. Kasi yung climate change ang problema natin. Problema ng climate change. Pag sinabi mong climate change, yun yung pag-iiba ng hangin, oh, ng, init, ulan, ng init. O. Puro siya extreme eh. Yung... Pag umulan, sobrang ulan. Pag uminit, sobrang init. Okay. Kaya... So, sa, So dami mo na taong pag, pag uh, tatatunin, uh, mo na. Yun ang kalaban, number one. Walang May iba ang pattern. Walang kwenta. Yung pag-aalaga natin, pare-pareho lang yan. Eh. Oo. Pero pag kinalabang ka ng climate, wala, wala. kang magagawa dyan. Wala. Beyond our control yan eh. Oo. Pero kung yun nga, yung sili, eh, sasabihin mo ng mga... sabihin mo, uh, mo maka-5,000 ka sa sa isang ektarya hanggang uh, matapos, uh, di ba? O kung matimingan mo yung 100, mababa na yun, di ba? Uh, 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 Kasi dati nag-600 yan. Uh, uh, Huwag ka nang pumunta doon sa sobrang mataas uh, sa pangarap. Na yan, na, uh. 100, 200, o oh, doon na lang sa 100. o oh, uh, uh, di, meron ka rin half million din. Half million na... Uh, from the name to harvest, ilang buwan? Ano lang yan? 3 months, 3 harvest months. ka na dyan. So 3 months. So in three months kumakada ano mo medyo uh, medyo ano ang presyo Oo. is 100 lang. Okay so, na, may, may kita na diyan. Hindi tsaka hindi pa too masyadong uh, compare sa kamatis, mas mahirap talaga ang halagaan ng kamatis eh ito mm -hmm. hindi masyado. Eh. Anong anong pinaka mahirap dito'ng challenge mo sa silihan? Oh okay. bukod do sa climate change. 'Yun lang ang Anthracnose. Anthracnose. Lang. Wala nang iba, 'yun lang. Tsaka ano, ah, 'yung nangungulot Anong dahilan na nangungulod sa so, tingin mo. mo? Uh, lack of nutrients o sobrang insekto. Yan lang yan. Insekto lang, ano yan eh. Pag kasi kayo mga kamagsasaka, maggagamot ng insect, tingnan nyo kung ano yung pinapatay nyo. Hindi yung, ang pinapatay nyo pala ay trips. Ang gamot nyo pang uhod. So, ang, ang karimitan shot <laughs> <ay> shotgun. <laughs> Tapos si Shotgun, hindi pa mahuli yung dapat tamahan. <laughs> oh, kasi nakikita ko sa mga, uh, sa group ng mga group chat mm. ng mga nagtatanim, may magpo-post ito ang papatayin, ito ang sakit, papakita. Papakita yung picture. Uh, yung mga nagre-recommend, halo-halo, mayroong magre-recommend polyar, mayroong magre-recommend uh, pang uhod, mayroong Ah, dapat alamin nyo muna kung ano yung sumisira. Tapos dapat naka-specific doon yung... Oh, ano, yun lang. Kasi pag hindi, doble-doble gastos, gastos ka dyan. Nalugi ka na dahil hindi naman mamatay yung papatayin mo dapat. Hindi, natawa na ka lang, no? <laughs> Para biligay mo ng juice. Sabi nun, sige pa, more pa, more. <laughs> Tumataba lang kami dyan. <laughs> so yun, yun yung pinaka... Ano, yun yung pinaka... Uh, isa sa mga sikreto. Uh, yun dapat ang... talaga... Alam mo yung sakit, parang oh. yung root cause. Kaya alam yung, mo. tirahin mo. Yan ang tirahin mo, hindi yung... Tsaka huwag kayo masyadong nakikinig sa mga nag nag advise na hindi naman talaga farmer. Ayan. Ahente yung iba dyan eh. so mayroong ano, may, may, objective makabenta. <laughs> Ahente. Hindi naman lahat. Hindi, hindi, lahat. hindi lahat. Merong totoo, merong... Ahente, meron. Mm. Yeah. Mm. Uh, ingat kayo dyan, ingat. So, ang best uh, source ng information ay yung mga practitioner na oh, farmer. Yeah. oh Oo. Uh, kaya lang, yung mga farmer, hindi yan nag... Trade secret yan eh. Hindi yan basta. Hindi basta-basta nagbibigay nung, ng... Uh, ano oh, Ako nga, ako hindi ko kung kumunta sa akin, hindi Ganon? ako Ganon? magkukwento sa iyo. Hindi, <laughs> <laughs> at least naman, ano eh. Uh, yung mga tips lang naman, kasi ang goal natin, maayos yung farming. Uh, makatulong uh, ano, din. Ay, makatulong nung din. Nung una, eh. ayaw magkwento. Oo. Oh. Kasi bago ko yung nakuha, taon naman eh. Uh, uh, Nilugi uh, naman muna ako bago ko nakuha yung mga uh, technique. Oh, ganun din. Ganun din so sabi ko, bakit ko ibibigay ito sa'yo? Bakit spoon feed kita? Eh, uh, uh, nalugi uh, muna ako. Malugi uh, uh, ka muna. Oo. <laughs> uh, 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 eh, nga ngayong group chat. Mga papaya grower, sili grower. Nakakaawa yung mga bago. Magtatanim sila. Tatanungin ka kung ilan ang tama sa isang ektarya. Bakit sa hektarya ang tatanim mo, hindi mo pa nga alam ang population niya? Oo nga. Ano Ayan. daw ang gamot pag ganito? Wag, Kakawa. So sumasabak ha? ng ano? Napunta sa gera, walang bala. Puro lakas na ng loob. Oo. Oh, puro akala nila, yung nababasa, yun na yun. Oh, hindi, oh. hindi yun. Hindi. Kasi kalimito naman ng uh, nagpo-post sa social media, yung maganda ng pinapost. Oo, oh, tsaka yung makakuhala ng views. Yung, ha? yung pangit, <laughs> dito <na> pinapakita. <laughs> hindi, hindi, hindi. 'Di ba? Kaya talaga ako hindi ikaw, hindi ako hindi Kaya ako, naman na appreciate naman namin na uh, bigbigin mo kami. Medyo alam ko busy busy ka rin at marami kang um, may natupag din oh, dito sa yung halamanan eh. Oo, oh, tsaka ang katuwiran kasi namin nung una. Pag tinuruan namin kayo, wala nang pangit na tanim. Hmm. Hindi na tataas ang presyo kasi oversupply na yun eh. Oo. Oh. Hindi naman pala ganun, hindi pala ganun. Kasi weather talaga, climate talaga. Kahit na anong binigay mo diyan, kahit pa yun eh, pinagamot mo sa Makati Med. sa, <laughs> tapos ikaw, ikaw nandiyan lang sa regional. Yung Makati Med binagyo, yung regional hindi binagyo, di ba? May halo ring swerte. Oo, oh, kung anong guhit ang palad mo, yan. <laughs> uh Oo. -oh. Pero mas mahirap naman kung hindi ka adi ah, wala kang anihin. Oo, oh, uh, mas mahirap naman mm -hmm. yon yun, di ba? So, talagang malaki ang risk natin. So, uh, Pero malaki uh, din ang reward, yung reward, kung totoo Malaki say. naman, malaki naman. Ah, kasi ang pagtatanim, hindi naman yearly kumikita yan eh. Tuloy ka lang, tuloy-tuloy ka lang. Kasi, uh, uh, merong oras na bibigyan naman sa'yo marami. Mm -hmm. May oras na kukuni sa'yo lahat. So, yun ang dapat matutunan ng farmers. So, wag ka lang bibitaw. Wag kang bibitaw kasi kung unang tanim mo pa lang, ay ah, usually ang nangyayari ngayon bro, tatanim yung bagong farmer, uh, half hectare. Mm -hmm. siya. Yung half ginawa niyan to lulugihin siya. Ubus. So, para ni kasino. Ah, ubus, diya. Uh wag, ah uh, don't be too much greedy. Uh, kasi ano eh, kasi napansin ko lang din, ano. Pagka kasi like yun, nag-uusap tayo about numbers, ano. makaka attract talaga eh. Isipin mo, uh -huh. halimbawa alimbawa, ito yung tinanim ko, ganyan-ganyan. Ganyan pa kanya kanya ganyan So, di ba? So, parang on paper, imagination mo, alas biglang kasaba ka ng... Puna uh -huh. ka doon sa detalye, di ba? actually, guilty na ako nung una dyan, no? Uh, din ako nung una. Uh, and uh, yun, mga ano din. Uh, break even naman. Kaya lang, hindi na sustain dahil mali yung lugar. Uh, di ba? So, kulang sa information, puro lakas ng loob. Then, um, that's, what, that's where you learn, di ba? So, pero na-appreciate ko, bro, yung ano mo. Ang ganda ng farm mo. Ang klase to. Pira ka na makita sa gantong lugar ng gantong kalaking farm. Ano palating dito, palating ano? dito, sa amin wala na kasi makikita mo puro rambutan na yan. Wala na yan ditong na. bakanting lugar. Tsaka wala na gusto magtanim. Oo. Wala na, wala na gusto magtanim kasi ang ang una kasing kinaayaw ng mga farmers yung middleman. 'Yon, yung middleman. Ah, uh, kung kaya niyo dumirekta na do sa pagbibigay niyo, dumirekta na kayo, wag na kayong dumaan sa ahente. Kasi minsan kaya hindi kayo magkabilihan dahil sa ahente. Mas, mas malaki pa ang gusto, gusto ng ahente sa iyo. Mas malaki pa ng ahente. Oo. Oh, oh. Diba? Tapos laway lang. Uh Oo. -oh. Laway lang ang puhunan samantalang tayo. Tapos pag ikaw pangit ang ano mo, wala siyang lugi. Lilipat ah. lang siya sa ibang taniman. Lega. Iiwanan ka na. Uh -uh. tsaka gusto lang niya ang kalakal mo pag mahal. Oo. Uh -uh. Pag mura, iwanan ka niyan. Oo. Uh -uh. Pag maganda ang kalakal mo, agawan sila pag pumangit yan iwanan ka kaya kailangan maghanap kayo ng mm -hmm. ng pagbabagsakan na matino okay so advisable ba na maghanap sila ng diretso sa divisoria or hindi ano bang kahit, sa kahit dito sa atin minsan kasi nagkakapareho ng presyo ng divisoria at dito nag-iiba lang yan pag yung mga binagyo mm -hmm. kasi iba talaga ang pagtaas sa divisoria bro Langit talaga, grabe ang presyo diyan pag uh Oo. -oh. Yung halimbawa, ang presyo mo ngayon ng sili ay isang daan. Magugulat ka kina bukas ng 300. Hmm? Nangyayari 'yon sa Divisoria. Ano dahil noon? Kulang ang supply. Kasi mas maraming buyer sa Divisoria. Uh Oo. -oh. Pag kinulang niya ng supply, ang tagal ko diyan eh. <laughs> Kamates, Nagtatago kami diyan ng kamatis. <laughs> Nagbubudeg ka. Nagtatago ng budega. Hindi naka-storage siya. Uh Oo. -oh. Pag alam namin nakakapusin ng supply, kahit meron kami pang benta, itatago namin yan. Para the next day, 200 pesos na increase yan. Nangyayari yung bro. Sa tanawan, na uh, hindi ganon kabilis. Sa tanawan naman, hindi naman ganon kabilis ang pagbaba. Mm -hmm. Sa Divisoria, yung biglang taas, biglang baba din. Nangyayari din yun. Talagang ano ha? Talagang uh, na may alatsamba. Oo. Oh, oh. Kaya, tsaka no, hu huwag kang magtatanim kung wala ka pang market. Yun, yun ang pinakamahalagang uh, hu uh, ano. Huwag, huwag kang tatanim na sobrang luang na pag naitanim mo, pa tatawagan mo kay ibigang mo, bro, tulungan mo ko. Huwag ganun, huwag ganun, dapat. Bago simula ka pa, lang uh, may, simula pa lang, meron ka ng kausap. So yung buyers network mo, meron ka ng na-establish. Uh, Oo, oh, dapat, dapat. And then habang uh, taon-taon tatanim ka, determinado kang uh, makikita mo yung daan. Uh, makikita mo yung mga tama at saka mali. <laughs> Oo oh, nga. Tama naman. Tama naman. Basta bago ka mag uh, magpaluang ng farm, market muna ang iyong hanapin. So simula nung graduate ng ikaw, nung college Nag, oh. nag, farm ka na? O oh, nag-trading na, muna? nag ano ko, nag-employee nag employ din ako. Ah, talaga? Sa car manufacturing, uh, Japanese firm, two years, ba three, three? Three years ako nagtrabaho. Uh Oo. -oh. Hindi, hindi ako pwede dan, ayoko. <laughs> so after noon, nag-trading ako. 2001 ako nag-start mag-trading. Hanggang 2000, 12. Tapos suminto ako ng 2 years na aksidente ako eh. Mm. Na operado ako sa ulo. Tapos rest ako ng 2 years. Pumalik ulit ako ng trading. Nag-minda na ulit ako eh... Ayoko na malayo sa pamilya. Hindi ko ayoko gusto ko nakikita yung bata na lumalaki. Uh -oh. so, nag-decide na lang ako mag-farm na lang. Uh Oo. -oh. Eh, kumikita, naluluge, kumikita, naluluge, gano'n naman, kahit naman saan. Pero ang sumatotal, pag uh, kinumpit mo ang lugi sa panalo, Baha medyo na, positive pa naman. Positive pa naman kasi may napupundar ka naman kahit pa mm -hmm. paano. Uh, yun, yun. Uh, tsaka ano nga, yun nga, huwag kang titigil. Kasi pag tumigil, wala ka ng chance sa makabawi. Uh -huh. Wala na. Uh, pag pag umayaw ka, wala pag na. Pag umayaw ka na, wala ka na. Tumatik ano? na yun ano yung maghahanap ka na naman ng panibagong negosyo na pag-aaralan mo. Mm -hmm. Samantalang mm -hmm. to, natutulog ako, tumawag sa akin ng alas 11, alas 12, alauna. Ano sabihin mo sa akin kung anong problema, kaya kitang sagutin ng solusyon. mm -hmm. eh, pagbago. Oo Nako, isang araw na pinag-iisipo mo pa, ano gagawin ko? Kaya may incubation period yun. Uh, oo, uh, oo, oh -oh. kaya sabi ko, yung mga kapatid ko nga, pag nakikita kasi nalulugi. Kasi ah uh, minsan naglumipat kami ng Quezon eh. Mm -hmm. Grabe, grabe ang inabot namin doon. Talagang, kumbaga sa... Ah, doon tanim nagtanim? Nagtanim kami doon okay. kasi nauubos yung area dito. Tsaka uh oh. ko bro yung, yung sabi ko sa'yo tubig. Uh -oh. Kasi ang Quezon, mababaw ang tubig ah. Uh Oo. -oh. Everyday meron kang tubig. Uh Oo. -oh. Ang hindi ko nakita, pag pala umulan, kahit pa wala kang tubig, <laughs> hindi nawawala ang tubig. Isang oras na ulan, dalawang or, Medyo, dalawang araw na tubig nandoon. Uh Oo. -oh. Nagtanim ako Hindi doon. Nagbabaga yung tubig. Oo, oh, nagtanim ako doon ng 2 hectares sa kamatis. Ah, uh, 2 weeks na lang ha-harvest. Ang daming bunga, ang dami talaga. Inulan siya ng 5 days. Di okay pa. Tapos, pagkatapos yung ulan yun ng five days, tumigil ang ulan ng three days na puro init. Mm -hmm. Namatay ang halaman ko. Namatay, as in, namatay. Hindi ah, kinaya nag... na yung biglang init. Oo. Ah, Nababad din yung ugat. Nagtatanim, nagtanong ako sa mga technician. wala akong makuhang magandang sagot. Isa lang, wala ng oxygen yung... Nalunod nga. Kasi tumigas ng lupa. Oo. Oh hindi na, kumbaga hindi na kahinga. yun ang tinanggap kong rason. Oo. Uh -huh. Pero biro mo so, ha. Ibig sabihin, talang clay soil yung nandun, clay is yung nandun. Oo, oh, ay ah, grabe ha. Ah. Ubus talaga Talaga bro. Wiped out. Ah, nako, Diyos po. Tapos, uwi ako dito. May tanim akong 2 hectares na sili. Tapos, ang kamatis ay 1.5 hectares pinutok ako ng bulkan. <laughs> Pagkatapos ko malugi sa Quezon, umuwi ako ng Batangas. Bulkan naman. Bulkan naman ang dumali sa akin. Nandiyan yung, har Nandiyan yung tani mo, hindi mo ma-harvest kasi lockdown. Wow. Kung so, humayon, hindi, hindi, di ba diba, nung panahon na yun ay inaalaw ang ano? hindi ang kami, food? Hindi kami inalaw kasi within 14 kilometers kami. Ah, dahil may vulkan. Oh, bulkan. 14 kilometers kami. Ah, yung sinasabi ko naman, COVID. COVID, COVID. Allowed ang COVID. Allowed kami, allowed. Kaya lang, dahil nga nasa radius ng vulkan, hindi mo makuha. Hindi mo makuha. Sundalo eh. <laughs> Sundalo ka doon eh. tayo dyan. Ayun, dyan, da dalawang taon yung bro. Ha, talaga, negative. Negative ka talaga. halos ubus ka. Tapos after nun, yung sinasabi mong COVID, tumanim kami. Yon, naka, nakabawas kami ng mga negative namin. Tapos, uh, ah, negative na naman, negative, bago mag... Basta, tanim ka lang, tuloy-tuloy ka lang. Mm -hmm. tuloy, huwag kang hinto kasi pag huminto ka, wala. Tsara, so, yung isang isa ding, ano, no? Yung isang na uh, natutunan ko ngayon din ako. is yung longevity ba? Yung tibay mm -hmm. din ng dibdib, tibay, oh. tibay din ng... Well, even even yung ano yung physical energy kasi oh, eh, pag nanlambot ka pinakamatindi diyan yung hindi ka makatulog oo oh, oo oh, yun ang pinaka kasi ah, lagi na sa back nung utak mo yun eh yung di ba ah, kahit hindi mo iniisip nandito na siya oo oh, oh, Gigising ka sa umaga, masakit ang ulo mo. Yun pala, hindi ka nakatulog o di ka isip na isip. Oo. Oh, isip ba ng isip? Pero pag no na bro, ah, nung mga first five years ko nagtatanim, hindi pa ako nakakaranas ng bagyong sobre. Pag may dadating na bagyo, sa gabi hindi na ako makatulog. Tinitingnan ko na sa bintana yung hangin, pinakikirinig ako mm -hmm. na. Mm -hmm. Pero nung maranasan ko si Glenda, kahit <laughs> pa nung bagyo yan, tinutulogan ko yan. Kasi kay Glenda, ubus ka talaga. Uh -huh. eh. Ang tanim ko nga ay three hectares. Dapa lahat. Tapos may seedling ako na 5, 500 race Lipad. Lipad lahat yun. As in, yung tanim mo, sira. Yung itatanim mo, sira. Sira din. Buti na lang, meron akong order sa East West na 20,000 ata yun na sili. Oo. Uh -huh. Nung ang sili hindi pa tumataas, na pag nakapresyo ka ng 200, masaya ka na. Masaya ka na. Mm -hmm. Nakuha ko yun, na-timing ako yun. Nano ko lahat. Nabawi? Oo, oh, nabawi ko lahat yun dahil ito sili. Pero biro mo yun ha, pupuntahan mo yung tatlong itaray mong kamatis. Da- Walang nakatindig, ito lahat to. As in, tumba lahat. Doon talaga ba nabagsakan luha mo? Eh, eh, syempre. naka, naka, doon nakastalay na oh, yung ano mo, di ba? Yung buong oh, yung financial ano mo. Kaya ako to sinabi sa'yo kasi doon pumapasok yung one-year plan. Mm -hmm. Kung wala akong one-year plan, patay. Kasi uh, may one-year plan ako na June, itatanim ako ng kamates. So, ito yung tawag mo na cap rotation mo? Oo, oh, nandun. Nakapasok, yun doon. nakapasok na yun doon. Uh, pasok ako ng June, kamates. Pagdating ko ng July, ito naman. So, pag gano'n may plano ka... May advance order ka ng seedlings. Oo. Oh, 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 oh. Kung wala akong advance order ng seedlings, hindi ako bibigyan. Oo. Oh, oh. Kasi nung panahon na yon, lahat sira. Oo. Oh, oh. Ang priority dati nang hindi na ako babanggit ng kumpanyang malakihan, oh, oh. ang priority nila yung mga big, yung sobrang lalaki. Na pag sila nangailangan ng seedlings, ibibigay sa kanila. Kahit sa iyo na yun, mm -mm. ipadidelay ka, ibibigay oh, sa kanila. Oh, oh. Eh meron ako noon, advance. Yun yung sili. Oo. Oh, oh. Ah, buhay. Buhay na oh, naman, okay. No? na naman. Sa, pero pagka nag-rotate nag ka ng halaman, si na-harvest mo ng CD mo, ano? ilang buwan bago ka magtanim ulit? Hindi kamatis naman or ang palaya? Ino hindi, ang number one advice yan, pag magro rotate ka, yung same family, wag mong itatanim na magkasunod. Mm -hmm. Halimbawa, itong sili, hindi mo pwedeng kamatis. Kapag kapalaya, pwede. Ayan. Ah, yung nakabag, pwede yun. Hmm. Pero kung grafted, siguro baka pwede. Pero yun ang number one ha. Halimbawa kamatis, wag mo susundan ng sili. Sili. Hindi magkakaig yun. Mm -hmm. Hindi yun magkakaig. So ang, ginag ang style dyan bro, may tanim kang kamatis. Pag naka 45 days, pwede ka na magtanim ng ampalaya. Papakabakal mo na. Ah, uh, pwede na. Pwede na. Pero ang kama ang ampalaya mo, di ba ni eh, sa padingding, tsaka sa paibabaw? Ah, uh, nung una, hindi ako nagpapadingding. Ah, nung una, nagpapadingding ako para may bunga na. Nung dumami ang magnanakaw, nagtanggal ako ng padingding <laughs> Barakit. Kasi hindi mo kita Hindi <laughs> eh. mo kita oh, hindi oh, mo kita magnanakaw. Oh. Ngayon, kung walang padingding, kita mo yan. Oh, oh. Eh, sa ngayon, parang mas okay pa rin na may padingding. Kasi yung bunga sa padingding, napakarami. Sa so 1 hectare, baka 5,000 kilos makukuha mo sa padingding. Mabawi mo na sa padingding pala. Oo, yung gasos. pa sa gitna. Hindi pa. Baka ka mawibawi ka na. Huwag ka lang maunahan ng kasosyo mo. Huwag sasako. Oo. Uh, <laughs> yun lang, yun. so, yung isang improvement mo dito, ngayon, mangyayari dito, security. Oo. Oh, oh, uh, uh, kailangan jando. na. Tsaka huwag ka masyadong madamot. Pag sobrang damot mo, may lalo, na, may lalo, lalo, uh, lalo ka nakawan. Pakisama <laughs> naman din ang ano dyan eh. Pakisama din lang naman dyan. No? So, So, ano suggestion mo sa mga batang ano ng nagtatanong about farming? Uh, ano suggestion natin? Yung mga bata, siguro, maghanap kayo nung katulad ni bro na vlogger na pag nagtanong, siguro, sasagutin kayo ng tama. Kasi, huwag kayong basta maniniwala sa ang pinakikita lang lahat ng maganda. Mm -mm. Tsaka, huwag kayong magpapasok agad doon sa, yun nga, number one, wala kayong market. Pangalawa, pag hindi nyo pa alam, huwag kayo magluluwang. Huwag kayo magluluwang pag hindi mo alam yung pinasukan mo. Ah, lahat so, dyan. small, uh, small size muna. Oo, para mapag-aralan mo siya. Magkamali ka. Oo, maliit lang ang mo, ano, exposure mo. Tapos pagtingin mo, marami ka nang alam, marami ka nang kaibigang tutulong sa'yo ng tamang advice, saka ka magluwang. Pero yun ang pinakaano ko sa iyo, huwag titigil eh. Awag, huwag kang titigil. Walang mangyayari pag tigil mo. <laughs> pag pag nag-iba ka ng ano, pag, ng... pag ikaw ay eh, nagsimula mag-farm tapos tumigil ka. Tapos babalik ulit. Huwag ka na bumalik. Ah, ah, maghanap ka na lang ah, ng iba. Ah. Kasi na putol yung continuity ng knowledge hmm, mo. Eh, na putol. Hmm. Di back to zero ulit. Simula ka na naman eh kung tinuloy mo yon. At uh, least may foundation ka na. na. Uh, Oo, oh, expert na doktor ka na. Oo, oh, oh, meron ka ng uh, pagsisimulang kaalaman, ika nga. Uy, katulad nga ngayon, ako naman eh, malayo naman dito, uh, engineering naman ng course ko ng college. <laughs> <laughs> Tapos napunta ako sa bukid, kahit mga anak ko nagtatanong, Daddy, paano kayo natuto? Wala, nanonood ako, nakikinig ako, nagresearch research Pero hindi lahat pinaniniwalaan ko. Kailangan mo din i-analyze yung oh. nababasa mo na... Okay. Tapos, ang swerte ko bro, uh, yung mga naging kaibigan ko, tapat, uh, pag nagtanong ako sa kanila, may pauna, wag mo sasabihin sa iba ha. Oh, yan. Hmm. Pag ang salita sa'yo, yo, mo mong sasabihin sa iba ha. Tama yon, totoo yon. E, Ganon, marami, Medyo... ako, marami ako nakuhang ganun kaibigan na una nagtanim sa akin na huwag mo sasabihin sa iba ganito ang ginagawa mo mm -hmm. dyan Binubu kayo na lang dalawa mag-uusap binubulong pa sa'yo <laughs> exactly ang... yung sabi mo sa akin kanina eh mas no, sikreto <laughs> <laughs> eh pero kung ano kung uh, may mga gustong paturo sa'yo dito Welcome bang uh, Oo naman pwede naman pwede pwede naman Dito sa Barangay Hanopol tanawan ng Batangas. Ano? Okay lang ma-plant visit kayo. Okay lang naman, okay. Oo, uh, Ating ano? Uh, ano, wala uh, namang problema. titingnan ano malapit lang sa Manila ito eh. Ah. Uh, lapit pag, lang ano, lapit uh, lang to sa ano? Star Toll. Ano lang to eh, 5 minutes lang nandito Oo, oo, oo. So kaya nga, kaya nga magandang uh, makita ito. So, baka nga ang pinaplano ko kasi dito, ah, uh, parang pick your, pick your harvest. Ah, na, oh, oo. Oh. pwedeng uh, pwedeng mag... oras ng pitasan. Pumunta ka, ikaw pum pumitas ang gusto mo, bayaran mo kung magkano. Oo, oh, oo, oh, oh, oh. oh, picture, picture kayo dyan. Oo, nga, nga. Yun ang isa kong pinaplano rito. Okay. Oh, lapit lang naman. Ang ah, lapit. Ipatahan, Saka eh. pasok mga sasakyan. Pasok mga sasakyan. So, Sana so... lang huwag maunahan na magnanakaw. Baka, <laughs> <laughs> hindi, pwede mo <ba> <laughs> picturean. Bro, picture ka naman. <laughs> Okay, okay tong ano to, tong farm na to. Parang ecotourism. Ecotourism. Kasi papaya, marami na may gusto nito eh, lalo't bigay. Kaya lang pagbibilin baka. Pa, <laughs> na underestimate ng maraming tao ang farming. papaya industry in itself. Eh. Papaya plant in oh. itself. Ha? Marami nga underestimate niyan eh. Marami. Tsaka yung iba, ano, takot. Kasi may sakit yan dati na nalimutan kong pangalan Hindi mo makikure, walang mm -hmm. gamot. Mm -hmm. Kaya sila so takot. viral lang ano niya. Oh, Oo. Pero ngayon, ako naman ng siyensa din, na produce din ng mga varieties na resistant eh. Oo, oh, marami na. Basta marami hybrid, ngayon, basta o, hybrid. hybrid Medyo resistant, oh. resistant na sila. So, kaya develop sila ng develop eh. Kaya... kaya, nga. Pero ako naniniwala ako na talaga ang laki pa ng potential papaya sa ating... Ano, ating kulang. kulang. kulang tayo ng kulang. Sa tingin namin na kulang ng supply. Kasi nga, Uh, meron kasing area na hindi pwede kang tumanin basta-basta ng papaya. Mm -hmm. Yung Kung yun sa amin, maganda ang lupa, hindi naman kaya ng hangin. hangin o. Diba? Tapos, yung iba naman lugar, kahit na kahit na patag, sobra din ng bagyo. Mm -hmm. Kaya, talagang medyo delikado, pero pag napag-aralan mo na na monitor mo na ayos. By the way, ito bang papaya? Pwede i intercap sa nyo. Pwede, kaya lang delikado mo yung babagsak. Yung ang ano mo, mo doon. Oo. Yung mga bagsak-bagsak ng ano. Pero technically speaking... Pwede yan. So, pwede siyang may cover crop? Pwede yan kasi hindi naman dikit na dikit ang nyug. Eh. Ang kailangan lang naman nila yung enough sunlight. Hmm. Makapenetrate lang? Ah, enough sunlight okay. lang. Okay. Para may pagkain ang prutas. Oo. Para maka-cycle. Sa lang lili lang. bro, sa nyugan, kamatisan tsaka ang palaya eh. Oo. Ganda yeah. nila? Sa yan, may na na ako eh. oh, ganun may nagdadaan eh. doon. Pwede lahat yan kasi malayo naman yung distance ng nyog. Yun ang kalaba mo, yung bagsak. Oo. Oh. So, kasama na sa labor mo yung pagtanggal ng matutuyo. Yan, katulad niya. Diba, natutuyo na yan. Oo. Oh. Papuputol mo na siya. So, medyo parang... Sabi so, parang preventive measure mo na yun. Oo. Oh. Para ma... Pero ano pwede, yun. pwede yan. Maraming gumagawa niyan. Okay. So, sa sa tingin mo, brother, yung uh, pagka may interesante magpapaya is may, may opportunity pa? Pwede pa naman, pwede. Sa tingin ko ha, kasi… Malaking-malaking gap sa supply. O oh, dahil pinapanood ko yung kay Buddy nga, kay Buddy hmm. yung vlogger. Meron kasing isa siyang kinukunan yung taga Rizal. Si Paeng, si Paeng, parang Paeng natibidag yun hmm. Talagang ano na siya, uh, nag full blast siya. Tinigil niya yung lahat ng kanyang na negosyo. nag siya. Pero ang kwento niya, three years, uh, wala, walang income. Pwede nga mangyari yung pwede. Pag pinag-aaralan mo pa, mm -mm. pwede mangyari yun. amin naman ako sa kalamansi, ganun din eh. Yung first two, three years mo, medyo talagang, oh, pour out. medyo medya eh. Uh -huh. Diba? Pagandahan Pero... mo dun, kahit sampun taon na, nandoon ba yung kalamansi mo? <laughs> Hindi, nee, pero ito, eh, maka, maka dalawang taong ka dito, jackpot na eh. More, sana. Eh, Ma-extend mo oh, pa, di ba? Oh, pwede. Dahil ang sabi nila, ito, para one, one and a half, one, less than two years. Oo, oh, kaya. Yeah. Pero kung ma-extend mo beyond, uh, lahat ng bubungahin niya, after two years, tubo mo na yun. Hot. Mm, parang ganun siya. Yung ano mangyayari? Siguro, para mapatagal mo siya, less synthetic. Ah, okay. So, Man. yun ang ano mo, ah, isa sa mga... Oo, oh, ano mo? Kasi pag mm. sobra ka sa synthetic, lalo yung nitrogen, nako, huwag kayong, ako ha, sa experience ko lang, huwag kayong masyadong gumamit ng urea. Mm -hmm. Kasi 46% ang nitrogen yan eh. Yan ang nagpapaasid ng ating lupa. Pag naging acid ng lupa mo, mahina na siya. Mm -hmm. Kahit anong itanim mo dyan, kahit pabombahin mo yan ng nitrogen. Hindi na siya maka... Wala na. Hindi na siya maka process ng mga micronutrients. Ah, oh, hindi na, hindi na kaya. Dahil nga acidic na masyado ang lupa. Uh, ano? Mag-alternate kayo ng organic. Oo, oh. mga vermi, tsaka yung mga PCM na ano, yan, pwede yan. Oo. Oh. Composting. Wag, uh, wag wag pure synthetic. Mm -mm. Mm -mm. Kasi sa'yo ko rin natutunan 'yun eh. Yung hmm. mag-compose ka, mag -ano yan, marami naman pwedeng materialis dyan. So, mm. Nagsimula kami sa farm noon. Na, ano nga, na-improve nga yung lupa. Kasi yung sa amin, oh, iba. yung lupa kasi namin, Bobo. parang yung Nabubuo siya ah. pag mainit. Ah. So, para siya mag-breakdown, compost na lagi namin. Compost na lagi namin. Galing. Kung effective galing. yun, effective yun. Nabibreak down niya yung ano eh. Oh, niya yung tigas ng lupa. Hindi pa, siya galing. masyadong ano. Uh, yung nagpuputok-putokan. Exactly. Oh. Galing, galing, galing. Tapos pag organic, long term yan eh. Oo, oh, tsaka long -term oh, wala, talaga. Oh, overdose dyan. Oh, wala, walang overdose. Kahit oh, Over gano'ng karami lagay pwede. Oo. Oh, oh, Hindi katulad ng synthetic. Pag batang halaman, binombomogad ng nitrogen, namamatay na si Yun Yun yung citrot. iisip ng iba, ano? Na ay, maganda ang response niya sa gantong kadami. Dobling ko kaya. Siguro mas bubulas. Ah, uh, kasi yun yung mga nagmamadali. Oo, oo. <laughs> o. yung binu ang halaman. Uh, uh, ano? Hindi nila alam. Nagulpi ang halaman, nagulpi ang lupa. Kapag tanim, ko ulit, ba't pala uh, pangit ng tanim ko? Ba't ang ganyan, ganyan? Ah, uh, wala na. Kaya pala, naiwan sa lupa yung ano mo, yung mga overdosage na... Yung mga, na, na, nutrients doon, no? sobra. Ito nga, no? may, may kasabay ako nitong itinanim. Doon sa bypass road ng Lipa, yung papunta ka ng SM. Oo. Oh, oh, oh. Kasabay Katanin ko sabay ko yun, tingnan mo patay. Patay na. Yung sa kanan? Uh, Oo. Oh, ah? Kaliwa, kaliwa. Yung pagpapunta ka ng galing ka dito sa Balete, di ka kanan ka. Oo. Yung papunta ka na sa may LTO, ah, nandito siya sa left oh, side. Oh, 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 oh. Patay na yun, patay na Wala yun. Malapad yun ah. din yun. Patay na yun. Matagal nang patay dahil na antrack nose yun. Mm. So yung antrack din, ano? Ah... Uh... Cultural management ng mga tao. Dapat malaman nila. Kasama ano, yung kasama. Na Oo. Training na rin. So yung mga tao mo matagal na sa'yo? Matatagal na. Nako, so, binata pa na sa akin na. Ngayon, ang mga anak high school na. Ibig sabihin, talagang praktisado sa mga ano mo. Sanay. Basta sabihan mo lang, alam na ang gagawin.